Programang ingkapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga rin logrog yan, nga ibasa rito idi kalman laeng di pagkasalitaan ni Eric sa gudayan ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, ta nakaragragsak kami kini Elsie. Bagong kasal, manong nemi, perfect combination kunada kada kami. Nagsipot nagpadpada kami nga nagtao diti nasa liwan-wan kahamaan, nagpadpada kami nga naggraduar iti college, agpadpada kami manong nemi nga nadaan tinapintas nga trabaho ken nagtinulungan mi anang ipatakder iti bukod mi nga balay. Sakam nagtulagan nin ti pa nagkalaysa mi ket kalpasan ti kalaysa siyempre iti mismo nga balay min tinaghanimunan mi. First night, first fight. Maron na mi masansan met idi nga gin-inarakop kami nga gin-inageg kini Elsie. Nga mawampay dito na pasamak ka na kami. Gabotay yung karimi, manunemi nga sa amin tulayang aramiden, itag may-maysa. Ito no, malpas ti kalaysa. Iso kasla ka barbaro ni ayat, kanyak kada kami dayta, nga rabi manunemi, numampay masansan itin nga glanang digiti bibigmi, nga miti dayta nga rabi, kasla na isang sangayan, manunemi, ti samit kananam digiti bibig ni Elsie. Puri lang sa gawisi tiriknak manong nemi no kastang amalak ana namin digiti lips. Kabayatan manong nemi nga aprusa nga masahien digiti duaman sanas idi baroko. Nang runa no kastang agkak titenged na mangigkunton digiti asog ka na ring eng naman. Oh, Eric. I love you so much, Eric. I love you more, Elsie. Kahit kumandang tangatapos iti anak mo. At then, dagiti bibig ko, manong nemi, iti doa amansanas ni Elsie nga asawa. Tapos na una yan, manong nemi, iti anak, panang nanam, panang karimkem, panang ketaketam, panang kirab-kirab. Nga dan ti may sa kadakulap ko manong name iti baba nga madawak nga sursurbeyen no sa dinut ayan iti ruangan ti langit no sa dinut ayan manong name iti bugto nga perlas kano kasano ti kapuskul manong name iti kiti kalentaan no kasanon to manong name nga enak ibiyat ti pana masumrek nga tangadagos ganda ta kiti manong name nga ipababa ti ulok tapno enak bumatok-batok nga migawid dagiti bibig mo, ket paralaing iti bibig ko. Sa mong iraman, nga paramanan dagiti bibig iti baba. Dati akim baba, paramit laing takim baba. Mawatag tikayat nga sawin manong nemi. Di na siguro kayat nga kanek. Dati naman takisiro kaya timangan. Gusto man ti kuna na manong nemi, noan niya ti parangato. Noan niya ti para baba. Apay mo po, usarek pailaing ti dilak, kada damat dito armas ko. Nayan taman yung nagiti dilak, iti barukong na aking gama nung naimi nga nagbatog yan ti pusong, kaditoyin nga biyat ko ti pana, kat nakastreken man nung naimi nga nabriyaten, tilon, tilangin. Eric, Elsie, I love you so much. I love you more, Eric. Eric. Elsie. Manong nami ka mo tawan ti makadisturbo ka na kami awamat
Ti after may nga makangig kadagiti asok ka na rin eng dito ti kapuno no apay nga pumigpigsa. Kabarbaro ti balay mi honeymoon mi damo mi tagindeg. Kaya dito imanon na nga damo nga namsek kadagiti asok ka na rin eng dito nga siled. Kaya nagmaris rusas dito nga nagpatnag. Kaya kadagiti pasimas runung agpatnag. Makalawas ti bakasyon mi. Albasan ti kasar, makalawas mat nga nag-honeymoon kami mano. Kahit kastaon iti nagsak mi, hindi takalpasan ti 2 bulan, at da nagpitpitik iti saklot ti asawa. Ang galing mo, sweetheart. Positive. Saan ka kasi na duma? Nga tawan ti usaran urayan da. Una, data 3 bulan, at dan. Ang galing natin, no? Nagaragnagsaka, Kelsey. Nanguro na ito durumuarin ti anak ta. Ha? Agananad ka, ha? Oo, no problem. Oras sa mga ibaga. Talagaan ananda. Awitek karagahig nga na yung bag ti anak ta. Aramidag ti amin. Tapno salon at kamtong agpadpada. Ito na ipasngay ko. Nagtultuloy ti kinaragsak mi manunemi. Karidi tadumtengen ti kaaldawan ti panagka pasngay ti asawa. Kasmay sa nga ama manunemi, first child, magagagaranak nga sana ka makatalma. Kat sana ka nagstarda nga nagkararag nga sabi ko ma, tama ispalde kita gina saan ko mamarigatan ti asawa. Kat agpesumano. Kabuta, aring na pagbiit, iti sumrek, iti delivery room. 15 minutes lang, manunemi, di makangig kundi, owa! At dan ibit ti maladaga kay pasngay. Iti erwaren ti nurse manunemi, manipot ti delivery room. Nurse, babae. Amo ka babae, kabuta nagpa-ultrasound iti 7 months na. Uwe, katalong po ang babae, yo. Papang ko pala kabit na nursery room. Tapos na doon tayo may makapag-recover. Kumusta ni misis ko? Awan ti problema, mister. Nasalon na tayo patpada kita gina. Thank Lord. Ngayon pa na magkumat ka dagos man may kada mamaki ni Papa. Hasta matan na kita katugang. Kaya di adan, dito yung balay, dagiti agina, isumat sa sarungkar, manong naimi, di kita katugangan, kas tamat tanda mamaki ni Papa. Uwan ng orti panggip yo. Di ka mga halat yaya? Diyan ba namukin ni Elsie, Papa? Rumpay ko na ita. Malaksid no agresignin ni Elsie, trabaho na, tapno tagibuyan na nga talaga, kung susto, ti anak yo. Ngayon sa bali nga mga sikaso, no saan nga isop. Barbaring kayat na, Papa. Hindi naman kikangkuha naman ng name, no? At plano na. 3 months, saktong sublit yung pisina. Kalpasan nga, mapabunyagan ni Laika. Laika? Apa nga Laika kayat mo anagan na? Anong nga rod, malagsin soktam, Eric and Elsie, double E, IB. IB? IB. Letter I, letter V, double E, IB. Okay? Gusto ko na. At dan di IB. Gusto ko talaga tinparistro ka talaga ang IB tinagan na. Nasa ganahan, di pa nakapabunyag ni IB, manong name at syempre, ato nagbalingan ninong kadinina. Naarya nanayas pa, di pa naglabas, di pa nawen, manong name, nangalakam ti yana, yaya talaga ni IB. May 1, 2, 3, 4, ne. Agbasan manong name ni IB. Wala junior tan. Ana? May sa kumapay. Uri duapay. Dilalaingan ta. Agsapulin ni Ivy ti ading na. Nakalalay na tumaray. Glayang agsumao.
Nagling nga sumala, nagling pa kumanta. Nagsapsapol ti adi na. Mapamanita karuba nga, magpapaos nga ading-ading ko na nagitin inauding imisuna. Kaya na kanong tegaywan. Halakit ta, maramaharing nga. Lalaingan ta. Apa nga ta? Ano't apa nga ta? Di ka dumad ta, abutan na ti for how many years sakbay nga aganak da. Tulokwan, apamang nga makapag-anak da. Tuloy-tuloy. Tinawan nga agpas nga eh. Sika nga nasapa nga naganak. Di matlaing nga mapasarunuan. Agtuturo ka, sweetheart. Naging gaman ng name grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Agraduaran man ng name ni Ivy Elementarya. Mami. Abenak. O matlangatin ko. Di mo kadikayan? Ngay di kasto katawan mo, nga nagraduar ka ng elementarya, sunton, di ka adana. Tapos di ka sakit maiwanam nga na imbag ni ading mo. Ato ka di kasto, mami? Ada. Saan ka sakit na mga 2 taon, di ba? Sa atin ka kakapsat, sika ka 10 years, o 12 years. Pwede lang, baka ito nag-menopause kayo, before nag-menopause kayo, sunto palit panagading ko. Uno, baka nag-graduar to in college, sunto palit panagading ko. Awang pagdanaga manak. Ha? Adan to natin mo. Kasta man name ti kariti asawak, kasta matibagbaga kaniya Ivy. Aging gadim tengen man name it kadan, agpitpitik sa klot ti asawak. Yes! Iti ba yung kadua agundaway nga adan, agpitpitik iti saklot ko, sweetheart. Alaga. Sabi ko ma, talalaki na ita. Talalaki, Eric Jr. Sabi ko ma. Yung ti makadakas manong name. 5 months idin tisikog ti asawak. When bagbakasyon na kidin. Ngam ko na naman ang naming orayan na kano ti 7 months tisikog na. Santuwa, ipahil nanti maternity leave na. Irento taniya IB manong naming kadaday din iti first year high school balasitangan manong. Kabuta takil man tayo ni Ivy, isot ka po nang nabayagin nga sami nga kinasapulan ti Yaya. Well, kaya na, manong name, nagrubuat, nagbasa, sumangpet, ag-review, agbasa iti leksyon na. Dakamad nga gasawa, agkapukam ti pisina, manong name, saka mapan iti bigat, agagandang kam aming nga mapan, unurumuari ti bigat, sakamdog sa sarunong agawin. Sa gaysa kami tilugan ti asawak, tagin na dayo kami ti pangubisinaan. Kaya taliman nga bulan, manong nemi ti anak ko nga may kadua. Iti may sa nga malem, manong nemi, wahin imuno na, adim manon dito balay. Awa ba ni mami? Awa ba daddy? Ato ka man di ko siya na ano, andun ni mami. Baka madamdaman lang andan ton. Edita, bigla nga nagsiddo ka rakban. Api nga ta. Ilayat ko manong name ti mangidayal, ti numero ti asawak, iti tutak na nagring nga bigla. Naibatak ti cellphone. Ala ni daddy, apay. Naibatak ti cellphone. Kano pa nga sembong ko na kayo? Apay nga natinabis ka. Agri-ring na. Sumatan nyo. Isong harot nga naibatak, tarakig tutak, panagring na ang gulpe. Sino tumutawag? Ni mat mami. O, makita mi mami. Halo ko na yun. Hello, sweetheart. Mr. Gomez? Cellphone ni Mrs. ko nita. Apay dakin ka? Siya ni Sergeant de Guzman. Apay... Na-aksidente ta asawa yun. No! Naitarahin sa ospital.
Naalak ang kuha na rin cellphone na. Tamdun ka sa taga dato sa rekapang tawagak na sinuwan concern. Ganda kayo. Kung tinakita. Hani, tinakasurat dito. Wala nasawak yung suna. Ano ito ka sa santa, sawak? Ano yung hospital? Sa dino? Nagsakit man o name. As in nga nakasaksakit. Nagsipot na saan nga nakalasat ti asawak man o name, dead on arrival. Agrama matindi si Kog na siyempre nairaman nga natay. Gasta ko nito pa nagwalwalak man o name. Nagriyawak. Kung tarak, kasi anyaman nga makita, kamabalin ko kung taran, danog-danogig ti angin, danog-danogig ti diding ti hospital. Kakaasidang nga anawa kaniyak manong nemi. Dimteng da papa, kani mama, manong nemi, kat isudat nangatatibay kaniyak. Eric, agpakalalaki ka, anak. Agpakalalaki ka. Sa mga dadang pataklan ti problema. Han ko Mama, apa nga ti asawa pa, hindi madisgrasya nga nairaman ti anak ko, hindi siya na. Nabayagin nga kung ore kami ti ading ni Ivy. Pagkatapos andan, saan lang nga naisunat na pukaw pati ti asawa. Kaya po, naimatan nga sakit na, mama. Opo, naimatan nga ulpit ti masama. Muhen manong nemi kaslajak idi maibturan nga awaten ti kinapudno. Lagro na lagarutin manong nemi idi nakamansay agan ti asawa. Saan nga nairuar, manong nemi, ti anak, iti utyan na. 5 pa bulan kahit nakasawin manong nemi. Nalami sa bangkay, ti asawak, nga masikog. Kapag natayan siyempre, humatan biyag ti sikog na. Duha, manong nemi, tinapukaw ko. Napukaw mi kini Ivy. Ti asawak ka di may kadwa ko mga anak ko. Ay, mapasamak ti kastoy. Kahit kumatan di matay. Kahit kumatan di matay. Kinungunak no kasi nga sumruak. Kahit ti anak ko manong nemi. No awan di kiti kakabsat ko naganak kaniyak nga mga tibay ti anak ko. Di balasitagan nga anak ko, manong naming nga Ivy. Daddy, nagkayagsawan di kasta. Nakayupay nga amak, nakayupay nga lalaki. Iti nakapsot, di ba kinagam na? Iti tutasyak. Ay, saan ka babae, ubingag pa'y. Itulog yung kadi nga pati si ka, daddy, kat mapungaw ka. Kasanong ako, nawang nga. Arara ko pektumeten ti anak ko manong nemi. Naroon na no kastang ibaghana nga tilaeng ka ni kadilaeng mami tinapatigkan ka dadi siyak nga rudan. Ay may anak, kasi lang amin siyak may turan nga awanan ni mami. Nagraman ti kapsat mo. Ano ito kumatibasol tatat dumapasamak ka na dati gastoy. Abang nga naskan nga mapukaw ta ni mamim. Abang nga naskan nga nagsagapat na sa agastoy. Abang nga naskan nga masupapakan tila dingat kan ba nagsagaba nagiti kinaragsak na yun. Abang nga gastoy, yapay. Ngamawan sa bali manong nemi nagtungpalan na no di inkarigatak nga sinusuro nga inawat ti kinabudno. Itinapaot nga panawin manong nabayagin nga awanin ti asawak tinabayagin nga naitabon. Nagsublin ni Ivy di eskwela nga siyak sa anak pa nga nagsubli ti opisina.
Di makadakas manong nemi, oran niya nga oras, adala taarak iti sangwanak. Uminumak, kanito mabartegak, idak tulatan, kanito makaringak, inaklagdigos, sa akmangan, uminumak tumanin. Kagasi manong nemi, nagnaganak ken kakapsat ko magkakaniyak ng naruna kini Ivy. Nagsangsangit ko ti anak ko, Daddy. Saan ka di nga napat nagtibiyag yo? Anak, kaya yun di matay. Di ka bilang arat mga alat sa bidong tayo inumin yon. Tapno maminpinsanin. Tapno maminpinsan matan nga awan kayon. Tapno rugyak matan timang susuro nga umawat nga pati na ama kinawanin. Nga matan maulila akong nga demang. Nandiyan ka laing mami, tinapatag ka na kayo sa karonen. Hindi kayo kanimasya nga niyak, Daddy ha. Oh, Daddy. Ararakopek to ti anak ko manong name at pakpakawan kayong kuwan. Sorry anak. Sorry, I'm very sorry. Intun ka nung arogyan nyo tagmupandan. Intun ka nung subli kayo ti trabaho yo. Intun ka nung ibagayo arogyan yun nga awatan ti kinapod no. Di nyo kati amo nga saan nga naragsak ni mami ti ayan na. Na magkita na kayo nga gininom. Na mabaybayan nyo ti bagiyo. Mabaybayan dak pa yan nga anak kayo. Kasabulang kayo, Dad. Awan lang aro din ni mami, sabi lang saan ka masango. Sige, no kayo ito matay, matay. Matay tangan mo. Awanan sa serbita, wadwa. Nakakalaksa na kasi tigayad ko sa akin. Iya gamin amo nga sa nga surutek, rugyak ti manglipat, diya kamo, no kasano nga rugyak ti amin. Yun ano sila tandad. Ori tadadanin ti closing. Manya ti kahit mo suwin. Kasi nga asing ni grandpa, na uwising ka tapno, umadayo ta palang dito'y mapandati sa bali, lugar nga mabalinta nga, pangaliw-liwaan ti amin. Saman lang ta kayo kat timayat nga makapag-recover. Siya, nakarakaw pa kanya. Nararamidag ta amin, nagbalingan na timkedan. Gabot ang mamati at nanakam ni Apo Diyos ti amin. At ang plano ni Apo Diyos. Naikaringan sa ang nagpaot ti biyak ni mami. Imamuyo ka di. Nano asinuman ti mapukaw. Kahit mapasubli. Ano ito kahit masawan? Amok nga mo yun dato, Dad. Ado na kita mapukaw. Yung mata kasukat na. Awanin ni mami. Yung mata kasukat ni mami nga gururay. Awanin. Tsakan kayat pa'y tigayat. Awan puros ti kasukat ni mami iti posok. No isuman dahil iti kunam. Agayatak manin. Mga halak ti may kaduwang asawak. May kaduwang mamin. Never. Diyak to aramidin nita. Sige. No saan yung aramid? Dalawan maramid ko. Ang masapon nga watin yung kinapod no? Agbubuag kayo. Patasin naman yung tumisim. Patasin ta nga sagsapan ti nakasagana nga barong ang sapa, barong nga namnamit ti biyag dadad. Nag-asat kay hindi ha. Tadarita di kiti mabalo nga awang pakalaglagi panda, awang mabati. Ngamda kayo, nabalo kayo nga madaak, Daddy, nga mangipatpatagkan ka, ngipatpatagdak mo. Gusto ka. I love you, Dad. I love you, Tana. Dad, palpas lagi dito klase. Agrigap ti klase. Kahit ko ang bakasyon ta, mapandat na pintas nga lugar. Nga listo ta nga
may libliwag ti amin. Kasta nga ron tinapasamak mang nemi inkarikatak tinagbaling nga lalaki. No kamailan ti anak ko manong nemi nga may sa mabay nga ubing pay. Kabailan na manong nemi tagmuman. Siyak tukid din nga may sa nga lalaki. Siyakit kumamanong nemi iti mangbalbalakad mangbagbaga iti anak ko. Nga awatan ng tikidabod no. Nga awanin ti inana, hanga balita, mabalin ko mat ti mangalat kasukat ti inana. Em saan kumat nga maaramid manong, tikat ad-ada nga, ti anak ko manong nemi ti kasla, natidker ti pakinagam na. Idi manong nemi, tanagrekepen ti klase, pinotikor ti kayat mo pagbakasyonan. Anot kayat yung? Anot kayat yung? Anot kayat yung makita? Nabaga ka ni mamin, di kahit ko makita. Di kahit ko sa undad, no kahit ito papanan. No iti, ado nga, building, puno baybay, karayan, bambantay. Di kahit ko. Ada baybay. Ada baybantay. Kahit ko sa un, ada baybay, ada pa kayo, kakay-kaywan, makangigak iti ongor ti daluyon, makangigak pa iti kanta di iti bilit. Sige dan, ato dita, wala iti search ko iti Facebook, iti Google ko agsapulak ka iti napipinas nga lugar, kay Tiyay Boracay, ato yunay, Diyan Tagaytay, ato yunay anak. Ito lang asitag, ato ta, iti beaches, iti amyan mo, iti bagatan. Oh, sige. Okay. Ibagahamok to kata kayo nito kita kitong kursonada yo, sadya niyang papanan tayo. Naragsakan da pa ni mama manong nemi di mamuan dati plano mi nga gama. Dahil sa atong bigarabitin nyo. Dati ka nagpupupok dito nga balay. Adandagan di yung malipatan ti amin. Adandagan ila dito. Oy! Adandagan tuloy mo matin tinakabakasyon. Di ka ba nagsubli, malipod iti naitabon ti asawang. Ene, manon nga bulan en. Di mapuputan. At dandun may sangatawan, sibod na tayo ni Elsie. Pero bang naunay kumay, di palang 6 months kumaagad, nakarekamil ka. Kawan, di magdalangin yun, dad. Papa ko lang. Ay, papa. Kasi nung artikado ayo, duduwa ka lang. Kasi nagkabayag kayo? Depende naman gusto kami dyan lugar. Or nagpaot kami ti 2 to 3 weeks or 1 month. Oh, napaot sa laon ito 1 month. Gatuin. Duwamot nga bulan di bakasyon saan tumaglukat man ti klasen. And ano, basan to ni IB, bali nga sobre kakton ti pisina. Bareng na mapasublik pa ilang ti dati nga trabaho. Narubat mi nga roden, di kiti kamit mi manong nemi kompleton, idagluas kami. Ingat dad, tiyanak. Ingat natin ba nag-drive yun? O, pagdanang mo kanya natanang. O, natanang kayo. Nasa nga natanang ti kasawat yun, o nasumarsaron mo. Kasi tinapasamak kini mami. Kung naman lipatan ta ni mami, hanta nga malipatan ni mami. Ngayon, makapag-recover ta, babayin ti panangawat ang tiginapod no dad. Diba, natanang ba't ni mami nag-drive? Ngayon, sambat na natanang ti kasabat na. Imagine, ag-overtake, di na mo nga da, susapo. Nagkarong-arot ng accident ready. Face to face. Pagbintasan na, hap ka rin na gastos. Binayadan tinakadumpar kini mami. Ori ko mga binayadan na amin mat mabarinda. Kaskasero man tayo nga driver.
Uy! Alin, daddy. Kikiktutan na ka. Kaya't mo nagkatawa. Kinigtot ka lang. Inyartek lang ang damatong partore ako man. Kastawan ti ko nagdahad. Umisam ka. Agkatawa ka. Agkatawa ta nga duwa. Agkata ka mga ron. Madatipmod ko itang agkanta. Ano na? Kabayatang agtradari ba? Nakuman kayo mo kanta. Agpa-music aklatan. Yung tanga dapat si stereotypar mo. Hana. Nagkusar kayo sa YouTube. Tagkanta ka. Jeton Beach Resort. Pagkantaan ta nga dito eh. Manong name na pintas tinapili ti anak ko. O na, paano ta? Diyan kang bandadahan. Nakareserba akon. Nakabayad ako pa yun through GCash. Kasalita tamad lang diyan king kukuha. Yan ang taking kukuha. Ay, nagsalut-sut na dyan. Yung parking ko tikot sa'yo, name iti sango, itinay ka cottage para kada-kada. Yung magkotisikol kami matlang, Miss, ay ma'am, exactly IB, ay, dito nang reserva ka dito yung cottage. Sige, pero kami itangal daw. Matuloy kami lang 2 weeks. Baka, no magusto mo dito, ma'am, nanto pa baka ag-extend kami to. Okay. Welcome kayo nga dito. Agad no, adaman problema yo. Adaman cellphone number ko kayo ka. Iwan, ma'am. Aga-abit na lang ti cottage. Kang, da kayo ti nangital kan dito, ma'am. Siya tak mismo aking kukuha. Kasi kami nga, mismo aking kukuha. Mercy tinakan ko. Amok, ma'am. Yung tihaang pa amo ni daddy. Daddy ni ma'am Mercy. Aking kukuha na ito beach resort. Ni daddy ko, Eric tinakan na. Siya kami ni IB. Welcome. Sabi ko matakin-enjoy kayo. Sige, bye. Kahit ko nga, mapanbuyan, titamon, tiinit. Di ba kadayon manon namin susurot ko pa nagkita kini Mercy. Nagkinita kami nga gama. O, hapitan. Napintas, di ba? Ano nga napintas? Do you pintasin ni Ma'am Mercy? Ako pintasin. Ano nga ron? Kaslak lang may buyog kinaliday na. Ora nga bali nga mo nga maalon dyan advance mo. Mapantat sa bali nga lugar. Ha? Abidan? Kasano nga maliliwata? Kadya king kukuha. Ngayon bas ko mga umisam nga mga entertain ka na tahaman. Nakalidliday. Ngayon dad, baka adamot problema na. Ngayon sabi ko man doon, nato ko ba problema na akit entertain na ta. Di yung art kahit ng itulay ito dito. Baka no, santa nang may babawi pati in advance ko. Kano santa nang may babawi, di saanan. Dad, dito ita, nagpinaso. Landa, dito. Nagpintas. Sige, sumunod na nita cottage sa mismo. Makita yun totoo nagpintas. Magusto nga peso manong name iti ornos, ti uneg, ti design. When, naaramid manong name iti kawayan. When, nagpintas, naglamiis. Nalamiis lang aro din ti ikit ti baybay. Nalamiis pala ti uneg, kunamlan na maka-aircon. Lango rin, ilukat mo ti tawag at wow.
Sa mubuyain ng tiinit nga lumlumnek. Lumlumnek. Agpakpakadang agtabon. Dagiti tumatayab manong nemi itingatun ti tangrim. Nagpintas. Okay dito, anak. So, ayo baga nga pumano ito yun, mapandit sa balik. Ngam sa nga okay, yaking kukwa. Dadya nga mercy. Di, hanyo kitaan nyo, hanyo bang panunutin. Dad, ang sumaruno. Agluto tatoy, pangrabihita mo, no? At restaurant na ito'y. Naimas kang tatluto da. Ilinto ta saan ba't nga naragsak na diyag luto. Baka ang isot kusinero. Isulat mag-manage. Sige, tumawag ka sa restaurant. Ag-order ka. Mangibaga ka na kita ng bigna sa naimas putahe. Anot kayat mo? Seafoods? Salud-sud naman no at binagin. Binagin. Datay dakil nga shrimp. Lobster. Kunanya kami na, lobster. Dad, nanti kada kayo ti lobster. Ang yun ang gahatot ti kustadya. Paminsan lang, matamata ka na yun. Sige nga na, order at lobster. Anapay. Ganyan lang. No, the seaweed. Di kita basta. Gorka. At naimas dito eh. Ito ni, badbadyong. Ano badbadyong? Dito eh. Root ni bye-bye. Naimas dito eh, badbadyong. And the lobster, badbadyong. Ito ni, dagiti shells. Kapo. Nakapo. Toklabo. Naimas dito dad. Tirem. Nga tirem na to eh. Sabali tirem, sabali toklabo. Maramanan yun to. Sige, shoot order. Namagaman no da birda. Minum kay man ti ara. Hard nga ron. Sa bagay, adamat ka di balon ko Wala ni dad, baka lumapakit na bye-bye, nakauminom kayo Sige, akong problema. Amanti mo madlang, umukot na katawa. Sa bagay. Orange shock dad. Dahil napamang nga nakadano na dito, kaya nalangam ko ti angin bye-bye. Kaya nakita ko ti bye-bye. Nagmaya. Okay dito to Kahit ko, nagpaut na dito 1 month. Sige. Tumawag ka nga rin sa restaurant na ito yung bit short. Ito yung sagana dan ti amin. Tatin ito mangan. Manong nemi intugot ko ti hard liquor. Intugot ko iti restaurant. At kanungat arak da ngam nangina. So, antak ba din pinaritan manong nemi nga nagbalon. Nung nag-imas nga paiso iti shield nga tuklabo. Apo? Di yun ay dad. Naimas. Oreta lobster. Sige nga ron. Mayatan kanya ito badbadyong. Okay dito niya. Okay nga talaga. Uy, ada video okay dad. Ganda ka? Mangantapay ko muna. Mangantapay ko muna. Namintlo nga ng siyatak mano. Nag-ibas. Ano't na imas dad? Sidain mo no, taarak. Naimas ti mangan, no, taarak. Daddy. Hangka matakas ti idi Sumati ba nakaasawa yun, ti arak? Di unay. Talaga, nasamati na. So, nag-isa hindi nga nakakarkarong aminom, di ba? Sige, sublitan ti cottage. Nakabayad ka? Nakabayad na ako. Nakara din. Ano, brata nga rin? Tag-night swimming? Sige, ano sa kayat mo? I-date ka. Sikat asawa ko. Oh, daddy. La, daddy, baka sabali palagi pagparupyo kanya, baka ito numabarte kayo, baka tipagkitaan nyo kanya, kasyak ni mami, baka arakopin dakto, saan dakto bisituin, ulo ni dad, loko ka, diyak maraming data, iti anak ko, so nga ron, so masapol nga da sa bali nga pangibaw ingan nyo, ti matang nyo dan,
Tapos nirikas tagat alis to kaya makalipat. Nagdigos kami, manong nemi, kalpasan nga, na may basita nga nakapalpa kami. Mas kailangan mo agnubyo ka na ti anak ko. Yung malat ina na balasan ni Ivy. Dapat marak ti anak ko. Manong nemi kasano mga malipatak ti ina na. Naging ka manong nemi idinagdag ko sa mangat kami. Nakapagbuelnas kami. Matulog akong gunana. Sige. Uri na kayo matanda. Matulog kayo. Owan, di napakadanagan. Kaya sana ka makaturog, mano. Inalag ti subrak nga arak. Mano, nemi, nangalak ti baso. Sakrimuari ti cottage. Tinurong ko ti igid ti baybay. Mano, nemi, ando lang tama ti kitag didigos di mandanat, amyanan. Sa ado na kita agbubonfire. Agbonfire ako mamad. Nag-aalak ka rin kita iya. Mabaling ko nga puuran man. Wine. Kalpasan na. Nagtugawak ti abay. Bonfire. Sa ako'y naprapin ti uminom. Ito tumang lihawak manong name ti abagatan. Ni Mercy. Ni Mercy na dyan. May mesa. Iso mo. Ti makderak manong. Inalak ti baso. Ken ti arak. Panggib ko ti masideg manong nemi. Idi asideg akon. Agpadlawak ko may di mangig ko ti panagsasaibig. Isang sakit kaya. Mercy? Baka disturbo ka di. Tinalyaw na manong nemi. Sa nagwingiwing. Nagdulupisak. Mabaling ka din nga, kadkaduan ka. Kaya mo tuminom? Tinalyaw na. Nagtungid. May sa di baso. Agkabaso talatan no kayat mo. Taugan ka. Nagtungid. Apo, bayan. Tinaugan. Namay nga kayat may sa babae. Nagtugawa kiti sango na nagdalupisak manong nemi. Inyawat ko ti baso. Sa ko hindi so ti bote. Ti stage side nga arak. Dito yun. Agyamanat. Ang tagwab na namin pinsan ko naman. Hindi mo na nag-uyak. Kabisado ng samatan. Alaman ba? Ha? Basit yung tawag mo eh. Guduan. Baka mabartek ka. Natarandam ka din, uminom ka. Saan ka din mabartek? Sa bagay. O sige. Dada. Agyamanag. Ne. Namin pinsan naman ang iinom. Mas la uminom ti danom. Agyamanag. Eric. Abay kasang sangit ka. Abay mo gusto ang tagmemesa. Abay rumor ka pala yung tikadits mo. Nakadado ang salutsot mo. Anat unaik ng sumbatan. Nagpeso nga. Sabi nga pinagsasarunok. Abay katawa ka. Nagkatawa ka. Katawa ka man. Ada ka tinakakat-katawa? Nadya nga around pa nagsungbat ko. Ay pa nagsalutsot ko tagsasarunok. So nga salutsot mo na ito mo nagsungbatan.
Abi kami ni tao nung dado, makit pagsasaro nun sa lunsod na. Ano kahit mga sumbatak mo muna. Agor nga, apay nagsasangit ka. Nagsasangit ka di. Itay. Sika. Di mo ka di pa namatasan sa nagsangit? Apay nga dagda kayo ka nakabakasyon. Apay na kailangan ka ma. Na parang ti asawam. Ti ina ni Ivy. Oh, sika kayo di man nagsangit? May kam dito tapno, may liliwag minti amin. Natay ti asawa kiti aksidente. Pati ti anak ko. Ti ading kumani ay biket natay. 5 nga bulan, tigaadda na ti tiyan ti asawak. Na aksidente. Kat saan na nga nakalasat. Hamom, kasla kahit ko pakitidin di matay. Tawanan ti sir Pipo iti piyak ko. Kamu tawanan ti asawak. Niramang pa itanak ko. May magdadani ni Ivy. Mas lalapit pakinakim ni Ivy ng siyak nga mana. Nagsangit ha. Nakadudong nga luwa. Tirimuwa na ka naging matak. Isongarad gamay kami itikas ito nga lugar tabarbaring may luliwag may nga gamati amin. Yung sala tamat nga maligli ka na may palakip. Wan, napatasa kong dinagsang-sangit. Kano man na nagsangit ha. Tiga po na gabuta. Napukaw ko ti asawak. Kasta ka di matirason? No api nagsang-sangit ka? Nadaan ang patente asawa. Oh? Nakaragraksak kami. Ngimiti mamon ti asawak na saan ko may payan ti anak. 5 mingis ti kanya. Saan ako nakinayat? Tadyak mo't may payan ti anak. Tinalawan na. Nakidandan ta sa bali nga babae nga makaipay kay kuha na ti anak. Naminado na ginandat ko, tinagpakamatay. Inapod no na. Adapiglat, dito po pungupungwak. Tadapatasa ko, tinaglaslas. Kinkasla kahit ko ita, padas naman yung tagpakamatay. Taglemes. Anya? No. Sa mga ramidan dita. Iso nga yung bike dito itapno. May luliwag ko. Kano. Tinapasamak. Dalapinas kano. Kasi nga lugar. Imbaon na papakin ni mama. Nga siya akong dimang manage. Kaya ito nga negosyo. Napinas sa buyan di bye-bye. Napinas na ito nga lugar. Nagaroon na kanta na ito matayab ti aldaw. Ang kanta na ito matayab ti nga 20 tangrib. Agbatbata na kami ti problema, Mercy. Kahit kung ti matay. Sa mga sawan ti kasta. Kaya oras ka. Kahit mo matay di matay, di ba? Diya kahit di matay. Taapay.
Kasunod ti anak ko. Ay maganggat ada anak mo. Siya nga Nga dahil trason no apay nga insukat na kiti sa bahay ti asawak. Tadyak may payan iti. Anak. Iso nga takat pingar sa serbit biyak ko. Awanin. Biglang ati makder manong na Papanam. Anak igawid. Anak igawid. Please. Bayanak. Papanam. Inaaglumas. Aga katawa kasta. Baka kahit mo na yun ang tiinom mo. Tapos turod ka aglumas. Okay. Mabit lang. Tataog pa iti baso. Nasursurok ng gudwana. Awat mo. Sige. Punalang mga minuman. Narawam ka siguro. Ato siguro nga arak tinom mo. Kahit kunti matay. Okay? Kahit mo pa Ano Sikaman sana. Sakman lang ito tuminuman. Kung nakaharap tumawag akmat para kanya. Ito mong digos. Salang digos. Kahit ko taglumas. Ditakan. Hey! Orayan nak. Agdigos na nga doa. Merci. Orayan nak. Ngayon tarangtan nalatan tinagnaman ng naimi timmapugin datan. Awang pulusar day na. Aganggang apagat abaganan ti danom. Nay, abagat ta. Oy! Aglangoy ka! Hamong itanong ka ba? Lumnan ka! Ay! Ay, pa na pa. Nikit agtungtung labmatan na Kagit madanagan agmatan na. Diyak nga mabaling ipalubos lang nga basta malmalmos kadyak isalakan mo na. Adahalimot nga peso nga minte yan na apihan na kaya taglangoy. Amo na siguro taglangoy dahil ito imposible Naalaw ko manong name is may nga takyag ko nga klinik ang kuha na sa kuhin langoy nga paigid. Atot na inom na nga tanong. Nagloko dahil ito nga babae. Implastar ko ng paida itiigid manong name kalpasan na. Impakat ko na dang first aid ti mouth resuscitation. Mamano. Awan tan yaman na. Iti pa nang amal kong tingiwat na sa kuninot-not. Sa ako'y nagkan manong namin ti sadag. Tibukot na tapno. Jabuksit na kingat nga itong ti barukong na. Yung tingiwat na. Sa ako'y medyo pisit-pisit ti buksit na. Nga medyo na nairapin ko manong namin nga naggaman ti suso na. Oy, excuse me ha. Ako narada Sa ako manin ninot-not manong namin. Tingiwat na. Di makadakas, di mamintlokon manong name nga notnoten. Nagkutimutin. Nagkaraw ti ima na. Kani, igikaman naman ti ulok manong name nga mang not ka nagibibig na. Hanapin mo kanya. Mercy. Talaga kahit mo ka din di mataga talaga. Nabuotang ka din hanapin mo. Uno na parte ka. Di mo maglangoy. Aman. Abi nga di ka naglangoy. Ito matinap kang gatne. Intulok mo matlatang marinabdam ka at tunglab ka. Nga kasalakayad mo pa nga nayunan ti inom mo. Kat iminom ka ti danom ti baybay. Pinamayan na kumanatan. Sabat nga rin mabalin, Mercy. Kabuta, diyak kayat nga buyan, ti papatay ti pada ka tao. Araminig ti amin at may salakan ko. Agor ka,
Adan sa pinayon da, inanong mo nga dalong. Ikatanda pa eh. Notag pala sa bibig mo. Hindi nutungpain ka kahit mo. Ha? O ang nagyanan. Ninibos mo. Kaya may mas na kitibibig mo. Nakapipintas ka, Mercy. Nagsayang ka ng sikat mapukaw. Saan mo kung maitulog na mapukaw ka? Kalpasan nga napukaw ti asawak. Ay, tikat mo, son. Malamin ako na. Mabitang arad oresyak, malamin ako na. Kabay lamang ti tumakder, ti magna. Kahit ko may tuwinom. Ito ulit at nun sa diyay. Hindi makasukat ka. Sige. Bangunin ka. Kayam, atibahin na. Binartek na kami ni. Anda pa'y ara kahit mo? Alaman nga ron. Teta. Ngayon naman. Uminom kami tapos saan lang asisyak. Unfair ka. Sige, tumawag ako. Nedan ti cottage mo. Agawit ka ditan, tenakbat ti cottage mo kaniya Ivy. Kung ako malang nang inom ta. Inak may lagsukat agbuel na saksaktog sukat. Da kaya agbuel na nga siksisyak. Ha? Inga mga alat pagsukatamon. Tadito kantong nagsukat. Alahan. O sige, orahin na karon. Nakalak ti brief ko, manong name is Sandok and short ko. Nakalak pa dito Alia. Sa ako napadinanon. Ayan mon, dak dito eh. Uminumak pa eh. No, dandani mo na ibusin. Awan, arak mon. Da pa ya. Bale, dapat arak ko to eh. Sige. May nakdigo sila na hindi kaya tumakder rin na bartek ako. Amumat kayang dagkatawa. Di ba? Masapol nga katawa. Naringat mo na kang kanayin tagsangit. Sige, indakar ti banyo. Medyo na ilat ti banyo manong name. Himayat, at the shower. Wait, niloktak ti shower manong name kat nag-shower ka mga dua. Inarakop ko iso na. Abay araw, open na. Loko ka. Balo ka. Siyak at asawa. Tanapatig pala ka dito asawa. E din to sa balik ka din nana. Naka-shower tan. Ngayon nakabado tabag pelang. Ikatagtarwatan. Ha? Ha? Ikatagtibado. Inikat ko tarawatan naman ang kawabrana. Dito itay tinaggamak manong. Nanadikit kita. Inikat mo tarawatan si kasi arwat ka pa eh. Diaguyo sa kamatin. Sino guwapo? Siyak, wala tayo samon. Guwapo ka. Kading namamatyo ka pa eh. Eric, Mercy. Nutnota mo pa yung bibig ko. Anda pa na hang pa na ikat nga na inom ko kada nung kadi. Sige. Mailiwag. Amo ka kailiw mo. Oresak mailiwag met. Mailiw tangang patpada. Mercy. Tibaro ko mo. Eric.
Eric. Eric. Eric. Anong name doang iimak tarang kami tibukot na sa ko inawit tapno agyad katang may pasarang nga mismo kanyak dagiti duha mansanas idibarukong ni Mercy. Nagmayatin manong name iti parang karkarem kang kabang parang kagat-kagat ko siya. Eric. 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 Yan ang takmat manong name no kasta nga nagpindas ti panang kuna nga kuna po. Pinagkat konti panti naman sa ako manin inyon ti aircon ti shower. Nagkarawak ti sabon manong name sinabunak tinagbaitan ti legs na sabunak na mga nadaraman na ko na. Uwan manong name dito yan nga nagparintumang isang wanan na sa binaklay ti may sangasaka langit ni Eric. Nagmayat. Parang na may pinagkutik-kutik ba ang na may tindila kasi mo rin kiti unagtik ko ba. Nagmayat ti balang pungot-pungot na kanyak manong paganasan laulay. Eric. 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 Nakabaybayag kami manong name di banyo. Tagal ba sa nakinang ko na timbak derak isumati si mublat nga nangan nagparintumang mati sa ngwan at talpasang ninikat brief pocket insak muna ko na Mercy mo naglingan nga mga stawanit pa ng galgal na kagat-kagatan na sana asla agus asla nga mga ice candy manong Mercy. Mercy. Boy, manong name nakapapaot kami ti banyo. Gabuta nagsinabon kami pa sa di nagbuelnas kami manong kinamalak manin di bibig na sa ko yung pababa na yan tamanin di bibig ko di parukong. Tinaramin ko manong name binagkat ko ti patong na sa ko insalukat manong name tagur uray nga angkla. Eric. Nagkapatmet manong name iti tengged ko tinrakos na takyag ko titingged ti takyag na titingged ko nito tinagkapitan na tapno agpangatog pababa manong name na isalaaten na ipundon manong name na iyangklan kasta mo na imot manong name iti panang kirap kumanin ka na giti mansana si barukong nakabayatan nga na isabit kabayatan nga pangato pababa. Eric, anak manan Eric. Eric. Kalpasan iti banyo manong name intuloy mi itipan na kasilid na iti dayta nga cottage. Natuloy kami manong name intuloy iti nagkabo. Gabutan na yun na mi pwede inumi. Na nausawang kam nga ron. Dito tayo makadigos kami kanamin adu kami ti banyo. Tenruar na ti arak manong naming idultulin na namintalo kami nga pinagsasaronomi tinang shot. Sami man ang rinugyan manong naming taggabo. Itirabaw ti kama. No mga anak mangan mo. No rumabaw mo. No agkabalyo man. No helicopter manong name ya po nagmayat. Ay manong name naraturog kami na siyempre. Abot na naman nung kami matang nagpadpada.
Nakariingak manong nemi di panang pukpukaw kanyak ni Ivy nga anak ko. Daddy! Where are you, Dad? Di anak ko. Di ka man kami nagpakadakin ko, anak. Baba na ko. Sungbata mo na. Apa ka sungbata ko mo? Randak dito. Pwede mo kaya? Ngamaman na? Ngandang kasukat ni mami na? Ha? Ako pa makatawan na eh. Sa kapulo pa ilang bulan. Sipod pimusay. Naman ano? Sungbata mo. Kaputasan ko sungbatan man. Ivy! Ano to ni Daddy? Wala, kami bagang. Umakan to, ano to ni Daddy? Manong nimi mo na nga rimuha ni Mercy iti silid sa napanailukatan ni Ivy. Tita, apa yan to ni Daddy? Nagkada kami na rabi eh. Sudetan eh. Dad! Anak. Ala kayo. Ala kayo, Dad. Maragsakang ka di. Ito na. Ala kayo. Panog kayo, ala. Ana, agro-direct makan diya yung restaurant. Ipideliver ko dito ay. Agkakalang lang talo. Baka kayat yun mapanagdigos na bye-bye. Sa kayo tog wellness. Sika nga eh. Nakadigos ako na. Kabwellness ako. Hingkakarot ako teren. Tiyak mo dito eh. Nagkakapanganta yun. Hingkakarot agdigos ang dad. Ngayon dad agdigos kayo lang ngayon. Makano ko. Dan nakagorderen makan. Ipideliver ko dito eh. Kaya nakaragagsak kami manong naimi nga nagkakalanglangan ng Wain manong nahumpay makalawas mi manong naimi iti anak ko. Adan kasukat. Ready Elsie nga asawak manong. Ken. Nalipatan mo ten manong naimi ni Mercy tinaramid kang kuha na ti asawa na. Nagdalinad kami nga rod manong nimi iti beach resort. Ngagmaymesan ti anak ko iti cottage na. Cottage kami manong nimi kini Mercy. Ngayon kaya tinalpas manin pa nagpapas mi. Nagsanay. Malagi mo manin ti asawang. Iti kawan ti anak ko. Adaman ni Ivy nga anak tayo. Tanyat kahit mo sawin. Sikat ka sukat ti asawak. Sikat may kaduang ina ni Ivy. Naglagi pa si asawak. Alis to lang pa anal ti kalay sayo. Umanugot lakit din mister mo. Tapno nawaya damat nga kasari ti kadundenana ita. Inton ka marami na kasta. Ito kapital ng panawin. Napnama ko na legal ti relasyon da. Oh, Mercy. Talaga gayam kasta ti plano ni Apo Diyos. Nga niya. Ngagsina kayo ti asawam, mabalo agman. Tapno si kakinsyak, agkatakakunay-nay, iti tungpal biyag. Kung saan ka may payan ti anak, ang daman na Ivy. Eric. Kuma, kahit datatim mo na nga nagamam mo, nasaan ko mga namam mo, ti asawak, kumaa, at akbat na mamo kuma ni Elsie. Awang kumawat ni Ivy. Anta kumaa, lata. Kasi diya talaga di plano na po Diyos, nakalalaing perfect. Nagasawa kam kina Elsie, tap numadaanak iti Ivy,
Tanong nga sakit makaden na ka, ore awan ti anak mo. Ngayon damat anak ko, anak tanga doa. Manong nami nagkukuyog kami nga pimano iti dayta beach resort, nagsubli kami ti syudad. Nagawit kami nga kama dito balay, manong nami kat tinaramid ni Mercy, nagpatulong iti abogado ti pamilya na tapno maaramid iti annulment. Iti tawaga kisuna, kumustahan, nagsarita da ka nun iti asawa na kat dagos nga uban nukod. Hanggang nga narigat manong nami, the improvement, the annulment. Nagsipod ta, awan tinaging nga problema. Kalbasan, tibay sakit gudwa nga tawen sipod na tay, manong nami ka di LC. Kaya ta maangay, tikalay sami manong nami. Kaniya, Mercy. Nakaragragsak kami. Nakaragragsak ni LC, manong nami. Awanin sa pulang pwede kinaragsak mi. Dati may kadwa kong daway, panakiasawak manong, kidawdawat ko, sapay ko ma. Tanong pa'y awan ti bihag, nga maipay kaniyak ni Mercy. Nga mawang kumati mapukaw nga bihag. Bayat iti panagdanang. Nakapag-graduate din manong nemi ni IB di college, kalpasan ti tuwa at awen nga panagtrabaho na nag-asawa. Kat naadaan, iti nagsaruno, ito upat na tawen kat nagsarunumat nga dua nga apo ko tinsagot na kada kami ni Mercy. Iti agdama manon nemi intultuloy ni Mercy tinang manage ti beach resort. Irinto ta nagsubliak matubisina. Irinto tatiya ni IB manon nemi kat nakakaruba kami matlangin ti balay. Si Mina daman ngagpeso nga magkakaruba kami. Iso nga nawaya ano kastawan ti trabaho may nga asawa, mapami ay aywan nga kaayam, dagiti duwa nga po kami. Dahito nga ron ti pagkasalita, ak manong nemi, kanagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanagiti pada kadimngeg, more power to your program, and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Eric.